Nabong, everything. Uy, si Bart Pingris and Kelly Nabong engaged in a fist fight. Kapag sinabi mong fierce at tough enforcer sa PBA, ay hindi pwedeng hindi mabanggit ang pangalan nito. Kamusta mga kadribol? Sa ating episode ngayon ay pag-uusapan naman natin ang isa sa mga palabang manlalaro sa PBA na sa sobrang pisikal ay ilang beses na nga ding nadawit sa mga gulo. Bakit nga ba tila lapitin ito ng mga kontrobersya at mga trouble sa liga? Bukod sa kanya ay sino-sino pa nga ba ang top enforcers nito sa PBA? Halika, samahan niyo akong talakayin at alamin kung gaano nga ba kabangis si Kelly Nabong. Pero bago tayo magpatuloy, ay pakilike naman ang video na ito at pakihit na din ang subscribe button pati na ang notification bell para wala kang mamiss sa mga susunod nating mga videos. Salamat! Ipinanganak noong November 17, 1988 ang PhilAm 6'5 Enforcer na si Kelly Berry Nabong. Nagsimula naman ang basketball career ni Nabong dito sa Pilipinas na mag-apply sa 2012 PBA Draft kung saan kinuha nga ito ng Rain or Shine bilang kanilang 17th overall pick pero na-trade din naman kaagad sa Meralco. Sa draft class ngang ito ay kabatch ni Kelly Nabong sina Vic Manuel, Calvin Abueva at Junmar Fajardo. Habang naglalaro para sa Meralco ay nakita na agad ang pagiging enforcer ni Nabong na hindi pinababaya ang madehado ang mga kakampi nito. Sa pagpasok naman ng taong 2013 ay na-trade uli si Nabong papuntang Global Port Batang Pier. Bukod nga sa puntos at mga rebounds ay lubos namang napakinabangan ng Global Port kay Nabong ay ang naibibigay nitong toughness sa loob ng playing court. Dito ay unti-unti nangang nakilala si Kelly Nabong bilang isang tough at solidong defender na hindi umaayaw kahit sino pang makalaban ito. Sa nag-uumpisang PBA career naman ni Nabong ay nadawit na agad ito sa PBA Brawl matapos ang tagpo nila noon ni Mark Pingris. Matapos ngang ipagtanggol ang tila na pagkaisahang kakampi ay dito na nakitang nagpakawala si Pingris ng suntok na syempre pinalaga naman ni Kelly Nabong. Sa tulong ng mga cooler heads at kay Tim Cone ay napahupa nga ang gulo at nagresulta nga ito ng pagkakasuspinde ng 2 laro at multang 60,000 pesos para kay Nabong at Mark Pingris. Iginiit man noon na hindi siya dirty player at hindi nanuntok, ay inamin naman ni Nabong na nagpakawala ito ng knee kick na natutunan niya umano habang pinapanood ang kanyang MMA idol na si John Jones. 2015 ay nagbalik Meralco Bolts naman itong si Kelly Nabong para mag-provide pa din ng toughness sa frontline ng Meralco Bolts. Taong 2017 ay lumutang na naman ang pangalan ni Kelly Nabong matapos nitong makipagsagutan sa Nooy Meralco assistant coach Jimmy Alapag. Dahil nga sa insidenteng ito ay napatawan ng indefinite suspension si Nabong na kalaunan nga ay binitawan na din ng Meralco Bolts. Matapos ngang i-release ng Bolts ay kaagad din namang kinuha ng Global Port si Kelly Nabong. Sa pagbabalik ngang ito ni Nabong ay mas nag-improve pa ang laro nito at mayroon na ding reliable 3-point shot at nagtala ng mga averages noon na 7.3 points, 6.5 rebounds, 2.5 assists, at 1.3 steals per game. Maganda man ang nilalaro ay nadawit uli ito sa kontrobersya matapos umanong maging disrespectful sa isang referee at kay Coach Louie Alas na nagresulta nga sa pagkaka-eject kay Kelly Nabong. Taong 2018 ay napunta namang San Miguel si Kelly Nabong kung saan nagkita uli sila ng nakasagutan at nooy SMB assistant coach Jimmy Alapag. Nilinaw naman ni Nabong na para sa kanya ay tapos na ang insidenteng iyon at sinabi pang kapitan pa din umano nito si Jimmy Alapag. Nabawasan man ang playing time dahil nagsilbi na lang backup ni Christian Stan Hardinger at Junmar Fajardo ay sulit naman ang punta ni Nabong sa SMB. Habang naglalaro para sa San Miguel ay natikman na nga ni Kelly Nabong ang maging PBA champion hindi lang isa kundi 2 beses. Sa SMB ay ilang beses na ding nadawit si Nabong sa mga gulo pero matapos nga ang kontrobersyang naganap sa SMB practice kung saan dawit sina Arwin Santos, Ronald Tubid at Import Deswells ay napatawan uli ng indefinite suspension si Nabong. Kalaunan ay na-trade na pabalik ng Northport. Sinabi naman ni Nabong na bukod sa San Miguel ay mas gusto niya nang sa Northport mapunta kaysa sa ibang koponan dahil ito na nga daw ang kanyang second home. Mukhang at home nga si Kelly Nabong dahil napakaganda ng performance nito para sa Northport at nagtala nga noon ng mga averages na 11.5 points,
5.2 rebounds at 1.5 assists a game. Magkahiwalay na nga ng koponan ay tila hindi naman humupa ang hiduwaang Kelly Nabong at Arwin Santos. Dahil sa tuwing magkikita ang dalawa sa loob ng playing court, ay andun pa din ang kiskisan na magkabilang panig. As of February 6, 2021, ay hindi pa din nire-renew si Nabong ng Northport dahil nag-uusap-usap pa umano ang mga coaches nito at in-evaluate pa si Kelly Nabong. Maganda man ang naging performance sa huling conference para sa Northport, ay pwedeng isang dahilan din kung bakit matagal ang desisyon sa panibagong kontrata ni Nabong ay ang mga kinasasangkutan nitong kontrobersya sa liga. Bago nga pumirma ng panibagong kontrata noon si Nabong sa Northport, ay nagkausap pa nga umano sila ng Northport Management at sinabi nga ni Nabong na pipilitin niya makuha ang Most Improved Player Award. Marami ako nababasa na bakit nga ba takaw gulo si Kelly Nabong. Well, isa na siguro ang paghanga nito kay Dennis Rodman na gagawin ang lahat makatulong lang sa koponan nito at idagdag mo pa ang palaban at never back down na imahe na isang Kelly Nabong. Inamin naman ng tough at physical enforcer na si Kelly Nabong na ilan lang sila Bo Belga, Billy Mamaril, Doug Kramer, Calvin Abueva at Mark Pingris ang mga itinuturing nitong katulad niyang mga matitibay din pagdating sa mga pisikalan sa PBA. Ikaw ka Dribble, tingin mo papipirmahin pa ba ng Northport si Kelly Nabong? And kung hindi na, ay saang PBA team kaya ito na babagay na maglaro? Tutal, okay na naman si Pingris at Nabong, then nasa Magnolia na si Calvin Abueva. Tingin nyo ba mas okay na kunin siya ng Magnolia at Shots? Kamusta kaya ang mga makakalaban nila? Shoutout nga pala sa lahat ng ating mga subscribers na nagsuggest ng topic natin ngayon. Shoutout din sa lahat ng mga bago at solido nating mga subscribers. Maraming salamat po sa inyong mga suporta, Katribble. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, ay pakilike naman ang video na ito. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, ay pakihit na din ang subscribe button, pati na ang notification bell para wala kang mamiss sa mga susunod nating mga videos. Salamat sa panonood. Ito nga ang Basketball Ace at hanggang sa mga susunod nating mga videos. Salamat!